Bagamat madilim pa ang ating kalsada, sige lang ng sige. Ayan, ina-upload natin to sa ating FB page mamaya o sa ating YouTube channel. Umuulan at umaambon dito sa Quezon City. Kaya ingat-ingat po tayo doon sa lalong-lalo na po doon sa mga nagmumotor, madulas po ang kalsada. Isipin po natin yung kaligtasan at makauwi tayo ng buhay sa ating pamilya. Mahirap po ang nakamotor kasi once na sumimplang ka, delikado po. Lalo pag madulas po, ingat-ingat po. Ayan, nilalim na po tayo rito. Dire-diretso na po to ng labas po natin dito. Pag umilalim tayo ay sa may Q-Mart na, kung saan nilalim din tayo doon sa may Kamyas sa flyover, kasi kakanan po tayo ng Kamyas. Dire-diretso ng Kamyas, ang Kamyas na maasim. Pero dito sa Quezon City hindi maasim ang Kamyas. Ayan, nandito na po tayo sa may Cubao. Dire-diretso lang po tayo ng Cubao Monumento. Ayan. Dito na po tayo sa may Farmers Cubao, Quezon City. Farmers Cubao, Quezon City po tayo ngayon. Ayan po, sa lahat po ng nakikiusap po ako, magmamakaawa, parang awa nyo na, mag-subscribe na kayo sa akin. Subscribe na naman po kayo. Subscribe. Doon po sa ating mga kaibigan, subscribe po tayo. Ayan, gumalaw si ating camera. Yung ating camera kasi bangit yung reception ng ating cellphone. Sana makakuha tayo, makabili tayo ng GoPro. Ayan, parang malalaglag na yung ating holder. Hawakan na lang po natin. Ayan, hawak-hawak po natin yung ating camera. Dito na po tayo ngayon mga kaibigan, mga Oragon, sa may Q-Mart. Ayan po ang Q-Mart, mga Oragon. Ayan, medyo magalaw po yung ating camera kasi hawak-hawak po ni driver na Oragon. Ayan, nalalaglag kasi doon sa ating sabitan. Wala tayong cellphone holder dito sa ating sasakyan kasi hindi naman tayo permanenteng gumagamit nito. Kung napapansin nyo, ngayon lang ulit tayo nakapag-drive na gabi. Ayan po si tatay na tricycle driver. Shout out sa'yo. Ingat po, nandito tayo sa EDSA. Ayan, nasa baba, dito po tayo dadaan sa baba papunta ng Kamyas. Kamyas, Quezon City po. Hindi po maasim dito ang Kamyas, hindi kaya sa inyong mga lugar na maasim ang Kamyas. Masarap ipang asim sa tulingang sinaing. Ayan, nandito na po tayo sa may Kamyas. Kakanan po tayo riyan sa Kamyas mismo. Kasi ayan, medyo maraming nakaparada rito kasi may mga terminal dito ng Boss biyaheng probinsya. Ayan si mamang taxi driver. Talagang binabakalan niya para makakuha siya ng pasahero. Shoutout sa iyo kaibigan, sana itabi mo yung iyong sasakyan para hindi ka nakakabala ng mga dumadaan. Ayan, shoutout sa jeep na nakaparada sa gitna. Ayan po, nakaparada sa gitna ng jeep. Shoutout sa iyo mamang driver. Kung maghahanap buhay, ayusin po ang paghahanap buhay. Nandito na po tayo ngayon sa Kamyas, Quezon City. Papunta na po tayo ng Diliman. Ayan po, Diliman, Quezon City po yan. Susunduin po natin si Doc. Inom po tayo. Ayan, inom ng tubig daw.
Ayan, dire-diretso lamang po tayo doon. Dire-diretso lang po tayo dito sa Camyas na to. Tuloy-tuloy po tayo doon na pangatlong stoplight at kakaliwa na po tayo sa pangatlong stoplight. Ayan, habang traffic po tayo dito, shoutout po sa ating rider. Ingat-ingat po tayo kaibigan dahil umuulan. Shoutout po sa inyo. Ayan po, nakago po sila. Ayan, nandito po tayo sa may barangay Camyas, Quezon City. West Camyas, Quezon City, stoplight po. Nandito po tayo sa may West Camyas. Ayan, ayaw pa mabanti ni Sir Rider kasi naka-stop talaga. Talagang hindi dapat umabante. Umabante lamang po yung kabila kasi hindi ko po alam kung bakit sila umabante. Ayan, mabante na po tayo, sir. Ayan, West Camyas, Quezon City po. Dire-diretso lang po tayo doon sa may pangatlong stoplight. Nakakaisa pa lang po tayo. Yung pangatlo pong stoplight kahit tayo ay kakaliwa na. Ayun po, nakago yung pangalawa at pangatlo, pero malayo pa po yun. Madilim ang iyong paligid, ating gabi walang hanggan. Good morning. Ayan, talaga naman good vibes lang po yun. Hindi tayo marunong kumanta. Ayan po, nakago. Nandito na po tayo sa may Camyas pa rin. Ayan, yung pangatlong, yung susunod na stoplight po, doon tayo kakaliwa. Hello, good morning McDonald. Good morning sa iyo. Good morning, magandang umaga sa iyo McDonald. McDonald Camyas. Ayan, dito tayo kakaliwa sa may Security Bank. Ayan, nandito na po tayo. Kakaliwa na po tayo. Good morning Caltex. Good morning Security Bank. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Nandito na po tayo sa may na sa builder sa Quezon City, sa Camyas pa rin, Camyas Road, Quezon City. At liliko tayo dito sa may papunta ng Diliman, dito po sa bandang kaliwa. Yan po ay dire-diretso na po hanggang UP campus po, tapos lalabas po tayo ng Pelcoa. Ayan, mapakahaba na po ng ating vlog. Mamaya puputulin po natin to sa dalawa o hahatiin natin. Sana may upload natin to sa ating FB page kasi minsan yung ating ginagamit na pang video, hindi natin makuha yung video sa ating cellphone. Ayan po, patuloy po ang pag-go ng kabila, yung papunta po ng ibang lugar. Ayan po, dito po wala po, hindi ko po alam kung bakit yung stoplight dito hindi pwedeng kumaliwa, pero kumakaliwa po kami rito. Kasi pag hindi ka po kumaliwa rito, lalayo at lalagpas ka po, or iikot ka po, u-turn ka doon sa unahan. Kaya sa bagay po, maaga pa naman. Time check po is 5:01 ng umaga. Alas 5:01 na po ng umaga. Yan, nakago po sila, nakago rin po tayo, pero hindi po tayo basta-basta pwedeng lumiko kasi nakago po parehas. Ayan, kakaliwa po tayo rito sa may Security Bank. Ayan, nandito na po tayo. Diretso muna. Ayan po, parang runabout po ito. Doon po tayo pagkalagpas nitong stoplight. Ito pong stoplight na ito ay kung hindi po ako nagkakamali ay below na ito. Below na street. Hindi po. Ayan po. Mamaya po kasi naka-stop.
Kamali tayo. Sikala ko go pa rin, kaya abante sana ako. Ayan po, nakago na tayo. Pwede na tayong umabante. Nandito po tayo sa Anonas, Quezon City. Ayan ma'am, dyan po sa unahan ng kaunti, kakanan po tayo. Tapos sa kanan uli. Tapos nandoon na tayo sa bahay ni, or sa street ng bahay ni Doc, yung ating susunduin. Ayan, kakanan na po tayo rito sa street na to. Masunurin. Okay, sige, kakanan na po, susunod na, Masunurin na. Ayan, nandito na po tayo sa Masunurin Street. Ayan, sumunod na po. Shoutout po sa scavenger, sa ingat-ingat po kayo sa inyong alok buhay. Ingat po kayo at sana maging marami kayong makuhang mga bagay na pwedeng ibenta. Shoutout po sa mga natutulog dito sa Masunurin, Diliman, Quezon City. At medyo ang maaga pa po. Ayan, sana hindi tayo maligaw. Madalas po tayo maligaw dito. Ayan, parang naligaw na nga. Deadly end, kaibigan, mali tayo. Ayan, mali po tayo. Iikot po tayo, iikot. Ayan, balik tayo, balik tayo kasi Masunurin, mali para yung Masunurin, hindi dapat nagiging Masunurin. Itong Masunurin Street pala to, parang isang street lang siya, tapos pagdating doon deadly end sa dulo. Naligaw. Dapat doon pala sa unahan. Ayan, balik tayo rito sa area na to. Shout out sa ating kaibigan na scavengers o magbabasura, magwawalis. Enjoy sa trabaho. Ingat po kayo. Ayan, dapat pala dito tayo sa sarado. Dito pala tayo sa kabila. Pasensya na po, matipid pala tayo dapat sa matipid. Ayan, hindi kasi tayo nagtitipid, kaya yan, naligaw po tayo dito sa Diliman. Medyo maaga pa naman, 5:06. Ayan po, nandito na po tayo sa Matipid Street. Tapos pagdating sa dulo po ay kakaliwa po tayo, kakanan. Ayan, dito lamang po tayo sa pagkanan po natin dito sa mapagpakumbaba. Pero hindi na po tayo bababa. Ayan. Dito lamang po tayo sa kantong ito. Ito na po, mahihiyain na po dito, mahihiyain. Dito po tayo sa mahihiyain. Sige mga kaibigan, mga paps, mga oragon, hanggang dito na lamang po muna ang video kasi manggagaling dyan yung ating susunod sa area na yan. Mega love shoutout po sa inyong lahat at magandang umaga po.